one of the top 10 sa Pilipinas. All motor, unibody na EG, hatchback, ayan, carbon fiber, hood, fender, doors, dito pati itong roof. Nandigat tayo sa likod, carbon fiber wing, carbon fiber trunk. Yan bro, tapos tingnan mo, titingnan natin sa loob. Inside, one of the Philippines top 10 race car. So tingnan mo yung gauge bro, Integra Type R gauge, tapos walang tabas yan, chong. Ayun yung yung tambol niya, walang tabas. Unibody, tapos roll cage. Yan, may clutch pa dito, chong. Yan o. Yan o, tapos burnout box. Yan, Brad. Titingnan natin yung puso ng beast. Ang pinto, ganda, green yung kulay. Yan o. Proper race car. Pogi. Kinis pa. Yung puso nung one of the fastest sa Pilipinas, top 10. B20, 4-piston na head. Tapos naka-skunk 2 Ultra Pro Series na Eagle. Ano yun na? Ultra Boost Easy. Ito lang, nagkaparehas kami yung cam gear namin. Same nilagay ni Boss Miko. Fuel lab na fuel regulator. Tapos, ito anong oras ito, Bert? Pero sa quarter mile, 10 high? 10 high. Tapos saka side seat. Ang D-Series, all motor, top 10 sa Pilipinas. Oras nito? Ano oras, bossing? 10:30 a.m. Alam mo yung oras daw? Sabi ni Sir Romer, 10:30 a.m. ang oras. Putang ina, hirap mag-vlog. No? Pinauna ko sila maayos vlog nila nung ako na puta. Walang maayos na nangyari.